Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa posibilidad na pagtakbo sa national post sa susunod na eleksyon, tila may nabubong alyansa sa pagitan ng United Nationalist Alliance o UNA at Lakas. Sa Lakas nga ba manggagaling ang makakatamba ni VP o Vice President Jejomar Binay? Narito po ang aking report. Ayun po, hindi ko po nakikita yon. Sa pahayag na ito ni Senador Grace Poe, tila malabo na ang tambalang Binay po sa eleksyon 2016. Lumutang naman ang pangalan ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte para maging bise ni Binay. Pero sagot ni Duterte, hindi siya tatakbo sa national elections. I would like to just relay my message to him that I am not running for any national position. He said he's not running for any national position. But let me reiterate, I know the guy, Mayor Duterte, is qualified. Sa pag-iikot ni Binay sa Negros Oriental, kasama niya si dating Congressman Danilo Suarez na isa sa mga lider ng Lakas NUCD at kilalang kaalyado ni dating Pangulo at ngayon Congresswoman Gloria Arroyo. Binubuo na nga ba ang alyansang UNA at Lakas? We're polarizing towards the UNA. Number one, our chairman emeritus, former President Gloria Macapagal-Arroyo, we find that we are very grateful to the Vice President to be the highest elected official who is sympathetic to the president. Ang tanong, manggagaling ba sa Lakas ang makakatambal ni Binay? If Bong Revilla is not detained, we would ask him to consider. Will you consider Bong Revilla as vice presidential candidate? So long as I haven't selected anybody yet, everybody is being considered. Pero ang pagsasanib puwersa ng UNA at Lakas NUCD, binaliwala lang ng Partido Liberal. Yung Lakas, hina na ngayon yan eh. Yun namang UNA, huli na. Hindi threat sa Liberal Party yung both Lakas and UNA.